Ongoing distribution of relief goods. Care of Ako Bicol Party List to 106 construction workers here at TechTite Ortigas Center. Care of Congressman Elizalde ko of Ako Bicol Party List. Ito lang. Makakuha na ha, huwag na umulit ha. Driver, pandarin mo na. Hingi ka na yung ano. Social distancing are being observed in the distribution of relief goods. Hoy! Hoy! Dito kayo manay. Yan, para pamilya ko. 1, 2, 3. Kuya, distansya lang po. Pare, kunin mo to. Tandaan yung point. Yung social distancing natin dyan. Okay na? Nakakuha na kayo diba? Hindi na, bilang naman yan. Bilang ba yan? Bilang yan kung ilan lahat kayo dyan. Pinagulawat na ako muna. Alam ko makapabalik-balik yung ikot. Bilang yan. Check ko pa rin yan. Kawawa naman yung iba. Baka hindi makakuha. Yung bilang pa niya, 106. 106. Sa 106, sasama ko ang guwate yan. Oh, 106 na 106. Sasama ko ang guwate. Bilang yan, bilang yan. Sige. Well, kasayo na nga rin ako. Kasayo na nga rin ako kasama. Kasabay na.